Meron nga dito. Meron, tingin ka. Ano ba? Mga walang magawa eh. Ano ba? Nakuli ng mga tao dito. Ito, basta babalik Ano ito. ba yan? Nerinig. Basta rin, yung boyfriend mo. Kinalitan ko na si Kapatid. Oh, picture na ni Gloria nandun eh. Nakahiga eh, no? Nakahiga kasi ko ako. Ano yun ako, tapos kinibidyo na. Oh, i-video niya rin ito eh. Huwag may ano yung Diyosa doon, nakakahiya. Alvin. Alvin. Andun na. Kuya Rachel? Ay, picture. Oo, sabi ni Gloria kasi lalagay na niya eh. Ay, hindi ko pala ano Oo, ay tinatago ko kayo. Uy, inat ko na yung pinsan ko, di sila yung pangalan niya. Cellphone na ako. Uy, Ano, may cellphone ka na? Listen. Ha? Listen. Nakita ko na yun. See? Yung pumunta kami sa bahay, di ba? Yung kasama ko. Oo, bakit? Ano si Pero?